Meron na naman po tayong panibagong lulutuin. Tapalang with malunggay. Tapos meron siyang kamuting kahoy. Ito ay panibagong twist na naman sa ating pagluluto. Napansin nyo dun sa video ko na pagkuha ng tapalang hard clam. Ito naman po ay yung sa pagluto. Lutuin ko yung tapalang. Pero yun, wala na siyang shell. Sa pagluluto ng tapalang guys, maraming twist. Pwede mo siyang asiman. Basta marami siyang pwedeng gawing luto. Pwedeng ihaw. Ihawin siyang isa-isa. Pwedeng sabawan. Pwede mo rin siyang prito na with harina. Basta yung titimplahan mo siya guys. Dahil ito naisip ko yung pagluluto ko ngayon na may sabaw na tapalang, kasi guys medyo masama ang panahon natin ngayon, talagang maulan. Masarap kumain ng may sabaw. Yan, kaya nasipan ko itong lutuin ngayon. Masustansya pa at malunggay, tapos kamuting kahoy. Sige guys, umpisahin po natin magluto na ng malunggay with tapalang and kamuting kahoy. Okay guys, tapos na natin ihanda. Handa po tayo ng bawang, sibuyas, luya at cubes, malunggay, kamuting kahoy at yung binalatan na tapalang. Ayan guys. Ayan guys, simulan na natin ang pagluto. Papainit tayo ng kaldero. Ayan, lagyan natin siya ng mantika. Kunting mantika lang yun guys, para di tayo mamantika sa katawan. Lagyan na rin natin guys ang bawang. Sunod naman natin guys yung kamuting kahoy. At mag-add tayo guys ng tubig. Nasa inyo yun guys kung gaano karaming tubig ninyong gusto. Kayo na rin magtansya nun. Ngayon guys, hintayin natin siyang kumulo bago lagyan ng mga seasoning or salt, asin. Takpan na muna natin siya guys. Kumukulo na siya. Mag-add tayo ng salt or asin.
Lalagay na rin natin guys ang palasa. Ngayon guys, habang medyo matigas pa yung kamuting kahoy, hindi pa natin ilalagay yung tapalang. Kasi titigas kasi yung tapalang, makukunat siya. Add tayo guys ng paminta paper. Ayan guys, medyo matigas pa yung kamuting kahoy. Isasabay na lang natin to guys, yung tapalang at yung malunggay. Kasi yung tapalang kasi madali kasi siyang kumunat pag iniligay mo siya ng rektahan. Madali siyang kukunat talaga siya guys. Hindi siya magandang kainin. Kaya mas maganda, sariwa pa siya. Sarap. Medyo malambot lang siya. Yung tipong lang, yung tama lang ang niya, pagkainit. Ayan na nga guys, kumukulo na siya. Ilagay na natin guys ang tapos ang malunggay guys. Ayun, tatakpan natin siya guys. Pag kulo niyan guys, talagang pwede na. Ulam na siya. Ito na nga, tapos ang ating pagluluto. Ito na. Wow! Luto na siya. Luto na. Kakain na tayo. Sarap talaga siya guys. Talagang totally masarap. Dito lang talagang mapapawaw ka. Kaya pag inorder mo yan sa mga malalaking restaurant, mahal na yan guys. Ngayon lalanta ka naman natin guys. Kakain na kami. Much later. Kakain na namin ang ating niluto. Bago kami guys kakain, kami magdadasal muna. Ito guys kasi ang lagi namin ginagawa pag nagkakain, lagi kami nagpe-pray. Salamatan kasi yung bawat bigay sa atin. Sige. Biga. Bless us, Lord, and beside teacher about people we praise our life. Hello guys. Hello guys. Blessing me, Lord. Kain tayo guys. Alam nyo guys, ito mas gusto pa ito ng mga bata. Kita pa lang. Yes, karne. Kangus. Hot!
Hot. Sarap. Init. Sinubo ko kaagad. Harap talaga ito guys pag ano, Malamig. pag malamig ang panahon. Kahit malunggay, pag nagkasakit kayo, magdidiktik kayo ng malunggay para magdumaling bukas. Yun kasi ang inaano sa amin guys. Alam niyo, ay. Kapili na ba? Yes. Ito guys. Double purpose to ba guys? May pang ulam na may pang merienda pa. Sarap. Mag... Lang. Papa lang. Naku, nandito na rin yung kalbo. Kal! Nandun. Dito na yung ano. Alam natin makulit sa kalbo-kalbo. Ate Nita. Magkapatid kami. Yung pinakita baga sa isa kanila. Kami yun. Ang mayo. Nagagat ako paminta. Hindi ako kita. Oh, hot, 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 hot! Hot, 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 hot! Hot, hot. Papa, kami na po na kami. Huwag kang maligot. Hot, hot. Hot, hot, hot. Hey guys, kakain muna kami guys. Tapusin na muna ng pagkain. Bye bye. Yung meron din kayong special na luto sa tapalang hard clam. Comment down below dun sa comment section. Guys, hanggang dito na lang. At see you on my next vlog guys. Bye bye.